Bang 4 hours lang gutom na. 4 hours na, hindi na kahit gutom na ako 40 days pa. Talagang gutom pa rin niya. 3. At yung sitwasyon ng Panginoon, kasi gutom, di siya kumakain. Yun yung sinamantala ng tempter. Ang tempter si Satanas, no? The devil. And when the tempter or the devil came to him, he said, if thou be the Son of God, command that these stones be made bread. Ang Panginoon din sumagot ng logic. Pag si Satanas po ang issue, ay hahawakan mo pa ako. Sa cross na ito! Ipukpok sa iyo Satanas yun. Ewan ko sa iyo. Hindi mo siya takot doon. Wala na kalagay sa Bible, takot siya doon. Panloko nga niya sa tao yun eh. Nanluloko ang tao. No? Eh si Kristo nakikita niya nakapako pa doon. Tagal-tagal nang nakaalis doon eh. Nakikita nakapako pa doon. Doon pinapanalangin yung tao sa nakapako pa. Di ba sabi ko, hindi nakakasagot. Sasabihin sa iyo noon, ako nga hindi makaalis dito. Sa akin ka pa nananalangin. Hindi nga ako makaalis dito eh. Ito talaga ito. Ako hindi makaalis dito. Bango ko. Ang dinadalagay na pa natin Kristo, nakapako pa sa krus. Nasa langit na. Nasa kanan ng Diyos ang dinadalagay ng Kristo. Hindi nakapako sa krus. Hindi makaalis. Kaya nga yung krus, ginagamit pa ni Satanas na panloko at pangputok sa taong hindi nagbabasa ng Bible. Ano po yun? Ano muwang mo dyan? Ito ang ginamit ng Panginoon sa verse 4. And he answered and said, it is written! Nako! At ang Diyos sagot ng Panginoon. Sagot is salita ng Diyos, no? Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Written where? Written in Deuteronomy 8:3. Nagko-quote siya ng verse ng Bible. At tama ang application. Tinutokso siya. Pinatutunayan lang ng Panginoon, kaya niyong mag-survive na hindi kumain ng 40 days and 40 nights dahil buhay ang kanyang espiritu, ang kanyang kaluluwa na kumakain ng salita ng Diyos. At mas mahalaga yon kaysa literal na pagkain material. Now, si Satanas ay gumagamit din ng it is written. Sa verse number 5, then the devil taketh him up into the holy city and setteth him on a pinnacle of the temple and saith to him, if thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written. Written where? Psalm 91, dalawang verses yan, 11 and 12. May hawak bang Bible si Satanas nung i-quote niya yan? Hindi ko, sa ulado niya. Sa ulado niya. Para Suryano ho niya. Hindi ko kung sa ulado ang Bible eh. Tama, no? Si Satanas po sa ulado eh. Mali eh. Dahil po bakit? Mali po ang interpretasyon. Ang sabi po sa kanya if thou be the Son of God, cast thyself, magpatihulog ka. Ay ano nakalagay sa verse? Magpapatihulog? Ang nakalagay sa verse, baka ikay mahulog. Bakit ba iba yung baka ikay mahulog? Kaysa nagpatihulog. Okay. Isa'y suicide, ang isa'y hindi sinasadya. Doon katutulungan ng kanyang mga anghel. Kaya alam niyo po mga kapatid, ang alagad ni Satanas, gumagamit din ng Panginoon. Baka hindi natin alam, ang dami pong alagad si Satanas na awapan. Nakasulat sa salita ng Diyos. Pakita natin ang mga alagad ni Satanas. Ipit muna natin sa Matthew chapter 4. Babalik tayo dyan. 2 Corinthians 11. Ito po ang mga alagad ni Satanas. Kaya kumpleto po ang Bible eh. Kumpleto po siya. Pag-aaralan na lang po natin. 2 Corinthians 11.
Basahin ko po sa verse number 13. Sa pangangaral po ni Apostle Paul sa simbahan ng Corinto, sabi niya, "For such are false apostles." Panahon nila may mga false apostles na. "Deceitful workers," mga mandarayang, ano yan, alagad daw ng Diyos. Anong ginagawa? "Transforming themselves into the apostles of Christ." Mga transformer sila. No? 14. Bakit daw? "And no marvel, for Satan," yung pinuno nila, yung nagsugo sa kanila, "himself is transformed into an angel of light." Kaya si Satanas po, hindi totoo, no? Yung karikatyon na si maitim, na may sungay, at may buntot. Mali po yun. Ang kanya pong transformation ay angel of light. Anghel ng liwanag, maganda lagi ang kanya. Ang kanyang tirada, maganda lagi. Kaakit-akit. Kaakit-akit. Eh, maaakit ka ba sa... Ano ba, gusto kang babagsakin ni Satanas sa moral? Eh, maaakit ka ba naman ng pangit? Oo nga. Kaya gagamitin sa iyo, maganda. Kaya nga, angel of light eh. At light, liwanag, pero hindi totoong liwanag yun, kadiliman yun. Katulad kanina, verse ng Bible ang ginamit, pero mali ang interpretasyon. Tama? O, tingnan pa natin, 4:15. "Therefore, in conclusion, it is no great thing." Kung ano yung puno, no, ganun din ang mga ministro niya. "If his minister," ay kita niyo marami siyang ministro, "also transformed as the ministers of righteousness." Ba't sinabing ministers of righteousness? Ay gumagamit ng book of righteousness, ang Bible. Kala ko nagpapatayo ng building. Kasama na yun. Kunyari righteousness, hindi na totoo. Nagugutom yung missionary, yung building na kinakain. Pa. Sala po yun. Which is right. No? Ay, righteousness eh. No? Nagaan yung ministers of righteousness, whose end shall be according to their work. O, nakita nyo na. Nagaan nyo yan. Eh, si Satanas din, gumamit din ng Bible. Pagka may Bible, tama na. Dapat may Bible, tapos right ang interpretation ng Bible. Right ang pagkagamit. At lalo, hindi naman ginagamit ang Bible sa negosyo. Yun. Magpapayaman ka dahil sa Bible. Hindi makapal-kapal din ang mukha mo pag ginawa mo yun. Di ba mayaman naman siya? Ang Panginoon sa Kristo ay namatay na mahirap eh. Diba? Oh, huwag kayong magagalit sa akin mga kapatid, hindi ako na may personal. Pero talaga, pag gusto ko magpakita ng katotohanan, sinasabi ko talaga ang pangalan eh. Kasi one time nagbukas ako ng TV, no? Ang nabuksan ko yung misaheng iyon, yung 2 Corinthians 8:9. Alam niyo 2 Corinthians 8:9? Na si Kristo, na bagaman mayaman, ay naging mahirap upang tayo maging mga mahihirap ay yumaman sa pamamagitan niya. Alam niyo yung interpretation? Kinakailangan daw tayong Kristiyano, lahat ay mayaman. Yung bang interpretation na? Ang mabigat doon, pinapakinggan ko, ay napapagalitan ako ng misis ko eh. Ay nasabot ako mag-isa eh. Talaga, itong bulaan ito. Sino ba kausap mo dyan? Napapasabot ako. Itong bulaan eh. Makailang linggo pagbukas. Yun na naman ang text niya. The same person. Si Eddie Villanueva. Nakikintindi nito. Ipakita ko sa inyo ang very, very long interpretation niya. No? At pagka ganyan, hindi yung lingkod ng Diyos yan. Itingnan natin yun. Para makita nyo ang interpretation doon. No? Kunyari, angel of light eh. Pakita nyo. 2 Corinthians chapter 8. No? Verse 9. Ito yung pinukot niya eh. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, yet for your sakes He became poor, that you through His poverty might be rich. Yung maging rich lang dito ay maging rich literal. Ang iniintay ko naman, gumamit ng supporting verses. Wala naman siyang ginamit ng supporting verses. Ay ako, may nasa isip akong supporting verses. Sabi ko, salungat dito sa James 2:5. Ano nakalagay sa James 2:5? God had chosen the poor of this world to be rich in faith.